Look at this dog. Very curious. Very curious, Titan. Titan! Here they are! Ayan na, ang dog food. Mimong dog food. Uy! Hala! Bakit ka nandito agad sa tabi ko? Natakot ka? Nagulat Titan, ka? where are you going? Titan is going to the beach. Ayan. At mag-visit siya kay Taffy. At saka kay Bella. Let's go, Titan. Say hi. Hi, welcome to our channel. Welcome. Good morning. Happy Sunday, everyone. Have a good day, everyone. Have a blessed morning and have a blessed Sunday. Enjoy your Sunday. Okay. Lucky na ni Titan. Just wait. Titan? Titan? Hi, Titan. Oy, huwag kang magmarites, ha? Marites ka rin pala. Saan ka nagmana, ha? Hello? Look at this dog. Very curious. Very curious, Titan. Titan! Here they are! Ayan na, ang dog food. Mimong dog food. Uy! Hala! Bakit ka nandito agad sa tabi ko? Natakot ka? Nagulat ka? Uy, si Titan. Si Titan ay... Look at Titan. Kumakain ng candy. Ito yung candy niya, oh. Patalastas ka, Titan, with Wilkins. Ayan, oh, kainin mo yung candy. Pero, look at this. Gusto niyang pakalong, oh. Gustong pakalong. Ano? Oh, trying hard to come. Uy, anong nangyari sa'yo? Ba't ka nandito? Andun ka lang sa likod kanina. Ah, sabi naman ito, ano ba yan? Ano ba yan? Kinaberan mo na ang mukha ko. Kinaberan mo na ako, eh. Ayay. Ano ba ito? Ang asong makulit, Titan ang pangalan. Aray. Ay, istorboy na. Oh, Marco. Istorboy na ko. Hawakan mo. Tingnan nyo ito, oh. Oh, tingnan nyo yan. Ay! Nahulog na! Ah, oh my God! Aray! Want to drive? Want to drive? Want to drive? Titan, wanna drive? You drive. Yan. Upuan ko. Ah.
Ganda ng view. Very beautiful. Beautiful Tagbilaran City. This is Dawis Bridge. Ayan, umulan na. Umulan na. It is raining now. It's so rainy. How are you? How are you? Uy, ang laki ng bunganga. Sinong malaki ang bunganga? Hey, sinong malaki ang bunganga? Ay! Nahulog! We're going to Biking Public Beach para makakita si Titan ng bababa sa Pangpang. Masyadong naapektuhan yung aso ah. Yay! Hindi pa lang yun. Dagat na, tubig na nakita namin. Titan, ito na ang tubig. May mga naliligo na. Look at that, daming tao ngayon kasi Sunday. Today is Sunday, that's why. May aso din sila. Naku, makikigulo si Titan. Uy. Relax ka na ha. Relax ka na ha. Na. Naman. Patay pa tayo. Relax na. Pauwi na tayo. Ha.